Isinusulong bilang community-based sports sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Isinusulong ng sangguniang panlungsod ng Dagupan na gawing community-based sport ang pickleball sa lungsod para mahikayat ang mas maraming residente lalo ng mga kabataan na makilahok sa mga gawaing pampalakasan at pangkalusugan. Ito ay matapos ihain ng isang draft resolution noong Hunyo 8 kung saan binigyang diin na hindi lamang pagpapakilala ng panibagong sport ang layunin ng panukala, kundi ang pagsusulong din ng aktibong pamumuhay sa komunidad. This resolution is supporting the development promotion of pickleball in Dagupan City. Through this resolution, we hope to create more opportunities for our youth to learn, participate, and excel in the growing sport. Nakasaad sa resolusyon ang kolaborasyon ng City Health Office sa City Tourism Office, Department of Education, mga pampubliko at pribadong paralan, sangguniang kabataan, sports organizations at 31 barangays ng lungsod para sa promosyon ng pickleball. Sa deliberasyon, nabanggit ang pagdami ng pickleball community at ang lumalawak na partisipasyon ng paaralan sa naturang sport kabilang ang pagsali ng ilang pampublikong paaralan sa mga kompetisyon na mula pa noong 2023. Ilan sa mga konsihal ang nagpahayag ng suporta sa programa habang tinalakay rin ang usapin ng gastusin. Sa kabila nito, mas abot kaya umano ang mga gagamitin tulad ng training paddles at mga pasilidad gaya ng paggamit ng basketball courts para sa pansamantalang paglalaro ng pickleball. Umaasa ang mga opisyal na ang hakbang ay hindi lamang makatutulong sa pagpapaunlad ng pickleball kundi maging ng iba pang sports programs sa lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.